Nagsisimula ang kwento ng makilala namin si Meryl Strife, isang batang reporter na gustong maging successful sa pamamagitan ng paghahanap sa humanoid typhoon, ang pinaka na tao sa mundo. Ang kanyang senior, si Berto, ay may pag-aalinlangan sa kanyang pangarap, sinabi na dapat siyang mag-alala tungkol sa pamumuhay dahil, sa planetang ito, ang malalakas lamang ang mabubuhay. Naugusa ng baterya ang kanilang sasakyan, kaya napilitan silang maglakad. Habang naglalakad, iniisip ni Meryl kung totoo nga ba ang humanoid typhoon. Binato siya ni Berto ng magazine, na nagpapakita ng sketch ng humanoid typhoon, at tinawag siya ni Berto na walking disaster. Ngunit nananatiling may pag-aalinlangan si Meryl. Napahinto sila nang may makita silang tatlong bangkay na nakabitin. Iminumungkahi ni Berto na ito ay gawain ng lokal na gang, at lumapit si Meryl upang tignan ito ang katawan ay may cybernetic na braso, at nagsisimula itong gumalaw. Ngunit kapag hinawakan niya ito, nahuhulog ito. Natakot siya ng makarinag siya ng boses, at habang umiikot ang katawan, may nakita kaming lalaking tumatawa na parang balisa. Naisip ni Berto na iwanan na lang siya, ngunit nagpa siya si Meryl na tulungan siya. Sa sandaling iyon, nakita nila ang mga pulis militar na papalapit, at si Meryl ay sumugod sa kanila. Sinabi ng pulis militar na hinahabol nila ang isang kriminal na nagpapakita sa kanya ng isang wanted na poster ni Vando, ang humanoid typhoon, at ang kanyang bounty na 6 na milyong dolyar. Sinabi ni Merrill na nakita niya siya ngunit na uwi sa pagturo sa kanila sa maling direksyon. Pag-alis nila, pinasalamatan sila ni Vando ngunit nahuli siya ni Merrill at sinabing susuko siya pagkatapos niyang makakuha ng eksklusibong panayam. Iminumungkahi niya na maaari niyang tulong ang linisin ang kanyang pangalan kung siya ay inosente, at itinuturing ni Bando ang kanyang sarili na maswerte, na nagmumungkahi na gawin nila ang pakikipanayam sa kalapit na kainan. Sa isang flashback, sa isang napakalaking spaceship, nakita namin si Bando na gumagawa ng isang silid na puno ng mga tao sa stasis. Biglang may mga pagsabog sa buong ship, at nagpanik siya habang tumatakbo. Habang tumatakbo, nakasalubong niya sina Nelson at Rina. Tinanong niya si Rina kung ano ang nangyayari, at tiniyak niya sa kanya na maayos ang lahat. Naglalakad sila patungo sa isang escape pod. Tinulungan ni Rina sina Nelson at Vando na sumakay sa pod. Sinabihan siya ni Nelson na sumama sa kanila, ngunit mayroon lamang sapat na silid para sa dalawa. Umiiyak si Rina. sinasabi sa kanila na mahal niya sila, at hinayla niya ang lever, na nagpapahintulot sa kanila na makatakas sa tamang oras. Ang ship ay patuloy na sumabog, at ang escape pod ay namamahala upang maiwasan ang mga labi at makatakas ng ligtas. Dumating ang grupo sa isang bayan na tinatawag na Jen Ora Rock. Dumating si Meryl sa kainan, nilapitan ng bartender na si Rose, nang hihingi ng tubig, ngunit naging masungit si Rose sa kanya. Gayunpaman, nang pumasok si Vando sa kainan, binigyan siya ng mainit na pagtanggap ni Rose, na ipinaliwanag na si Vando ang tagapagligtas ng Jen Ora Sabay silang umupo, at humingi ng tubig si Meryl, ngunit sinabi ni Rose sa kanya na wala silang malinis na tubig dahil sira ang planta ng tubig. Dinala sila ni Rose sa planta, na inihayag na inayos ito ni Vando ng libre matapos itong magmalfunction ilang taon na ang nakalipas. Ang planta ay isang biological generator na lumilikha ng lahat ng kailangan ng tao upang mabuhay. Ang mga ito ay bahagi ng teknolohiya mula sa Lost Space Era, kaya hindi na sila may tatayong muli, at ang mga ito ay lubhang mahalaga. Sinuri ito ni Vando at natuklasan na ang isang planta ay naging pula. Sinabi niya kay Rose na gagastol sila ng malaking halaga para ayusin ito. Sa sandaling iyon, dumating ang pulis militar. Sinabi nila kay Rose na maaari niyang makuha ang 6 na milyong dolyar na pabuya kung ibibigay niya si Vando. Inihagis ng kapitan si Vando, at sinimula nila itong pahirapan. Nang malapit na nila siyang kunin, nagsalita si Berto, na nagsasabi kung paano siya magsusulat ng isang artikulo tungkol sa kung paano sumugod ang pulis militar sa isang hindi armadong lalaki. Iminungkahi ni Berto na dapat ay magkaroon sila ng tunggalian sa halip. Habang naghahanda sila sa tunggalian, tumanggi si Vando na bumunot ng kanyang baril. Itinapon ng kapitan ang kanyang baril ngunit inilabas ang kanyang launcher, nagpaputok sa kalangitan habang naglalabas ito ng kumpol ng mga pampasabog. Nagsimulang tumakbo ang lahat para magtago habang tinatawanan ng kapitan ang sitwasyon. Nagtataka si Berto kung ano ang kinatatakutan ni Vando, at sinabi sa kanya ni Vando ang tungkol sa kanyang kapatid na si Nelson, na ipinahayag na siyang responsable sa pagkasira ng kanilang sasakyang pangkalawakan, at tinawag na siya ngayon sa pangalang Millions Knives. Maya-maya, iniinterview ni Meryl si Vando sa kainan. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang kambal na kapatid ay nakagawa ng mga krimen, at hinahabol siya ng mga pulis dahil sa tingin nila ay ginawa niya ito, ngunit hindi siya naniniwala sa kanyang kwento isang batang lalaki na nagngangalang Tommy ang naglalagay ng mga uod sa kanyang mesa. Sinabihan siya ni Rose na umalis. Biglang naglabas ng baril si Rose. Nagulat sila, at tumingin sila sa paligid. Lahat ay nakatutok sa kanila ng baril, gustong hulihin si Vando. Nagsimulang tumakbo palayo si Vando. Gumagawa siya ng parkour, at nagawa niyang iwasan ang lahat ng mga bala hinahabol siya sa paligid ng bayan, at kalaunan, napapalibutan siya, ngunit hinagisan siya ni Meryl ng lubad, at hinayla siya nito pataas. Samantala, nakikita namin ang pamilya Nebraska sa isang truck. Tiningnan nila ang wanted poster ni Vando, at naisip nila na madali siyang puntiryahin. Habang nagtatago sa mga humahabol sa kanya, tinitingnan din ni Vando ang kanyang larawan sa poster, sa pag-aakalang siya ay mukhang katawa-tawa may plano si Bando na umalis sa bayan. Itinatali nila ang isang pulang jacket sa isang higanteng ibon, at nakagagambale ito sa marami sa mga humahabol sa kanya. Aalis na sana sila ng bayan, ngunit biglang hamarang si Rose sa kanyang dinadaanan, sinabihan si Bando na sumuko na. Nakita ng pamilyang Nebraska si Bando na nakaluhod sa harap ni Rose. Gusto ang bounty para sa kanilang sarili, naisip nila ang tungkol sa pagsugod sa kanila, ngunit ang driver ay sumasalungat sa ideya, at siya ay itinapon palabas ng truck. Inihayag ni Rose na kailangan niya ng pera para ayusin ang isang planta. Alam niyang mali ang pagtataksil kay Vando, ngunit may mga bata na nangangailangan ng planta upang mabuhay. Sa sandaling iyon, naririnig nila ang tunog ng isang makina. Ang trap ay malapit ng bumangga kina Tommy at Rose, ngunit iniligtas sila ni Vando. Bumangga ang trap, at isang malakas na boses ang nagsimulang tumawag kay Vando na The Stampede. Sumakay si Vando sa isang higanteng ibon at tumakbo palayo. Nakita siya ng pamilyang Nebraska, at sinundan nila siya. Sumunod naman si na Meryl at Berto. Nilapitan siya ng trap, at inilunsad ni Joseph ang kanyang cybernetic na braso para salakayin si Vando, ngunit naiwasan niya ito biglang huminto ang truck at huminto si Vando para kausapin si Berto. Inilunsad ni Joseph ang kanyang braso at hinawakan ang ibon ni Vando. Si Vando ay patuloy na tumatakas at tinawag siya ng ama ni Joseph na isang kahihiyan. Sa kalaunan, kumawala si Joseph sa kanyang pagkakahawak at tinamaan ng kanyang kamay ang kanyang ama. Nabigo ang pamilyang Nebraska na makuha si Vando kaya naglibot sila sa bayan. Nagdudulot sila ng kagulohan sa lahat. Nabalitaan ni Vando ang tungkol sa pag-atake at sumugod siya upang tulungan sila. Sinusubukan nilang tumakas kasama ang planta. Sinubukan ni Rose na pigilan sila, ngunit hinawakan siya ni Joseph sa leeg at itinapon. Sinusubukan niyang tapusin siya, ngunit dumating si Vando sa tamang oras. Sumugod si Vando sa kanila at inatake siya ni Joseph gamit ang kanyang cybernetic arms. Mahusay itong iniiwasan ni Vando, at pinaputok ng ama ni Joseph ang kanyang rocket launcher, ngunit nananatiling hindi nasaktan si Vando. Sinabihan sila ni Vando na huwag kunin ang planta dahil kailangan ito ng mga tao para mabuhay. Ipinaalala sa kanya ng ama ni Joseph na pinagtaksilan nila siya, ngunit gusto pa rin niyang protektahan sila. Bumunot ng pistol ang ama ni Joseph at pinaputukan si Vando, ngunit nagawa ni Vando na malabanan at ma-take ang bala sa himpapawid ang pagkakaroon ng ilang pinsala, ang istruktura ay nagsisimulang gumuho. Malapit nang mahulog si Joseph sa kanyang kasawian, ngunit inilunsad niya ang kanyang braso, at sinubukan siyang hilahin ni Vando. Pinagbantaan ni Rose ang lalaki, ngunit sinabi niya na gusto lang niyang mabuhay ang kanyang anak, si Joseph, at nangako siyang iiwan ang planta. Sa huli, nakaligtas si Joseph, at niyakap siya ng kanyang ama. Dinala silang lahat ni Rose sa kanyang kainan, at binigyan sila ng libreng alak. Habang nag-e-enjoy sila, tahimik na umalis si Vando. Naabutan siya ni Berto, nagtataka kung bakit siya tumatakas. Biglang may narinig silang nagsisigawan. Dumiretso sila sa kainan. Si Joseph ay nasasakop ng mga device at kinikilala sila ni Berto bilang na walang teknolohiya. Habang nagiging pula ang mga device, tumakbo siya palabas at nagkaroon ng malaking pagsabog. Nagsisimula silang lahat na tumakbo, ngunit mas maraming pampasabog ang nagpapakita at nakakabit sa lahat sinubukan ni Vando na hilahin sila, ngunit sinabi sa kanya ni Berto na ito ay walang saysay. Ipinaliwanag ni Berto na ang mga pampasabog ay mula sa isang kriminal na pinangalan ng AJ Mine, at siya lang ang makakapagtanggal ng mga pampasabog. Iniisip nila na malapit lang siya, kaya nagpa siya si Vando na hanapin siya. Tumangala siya at nakita ang isang tao. Nilagyan ni Vando ng bala ang kanyang sandata at pinaputukan siya. Ang lalaki ay nagsimulang tumakbo palayo, at hinabol nila siya, ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto nila na sila ay nasa isang minefield. Umupo ang lalaki sa harap nila, at sinabi sa kanila na AJ Mine ang kanyang lumang pangalan. Nagpakita ang isang makina mula sa lupa, at kinokontrol niya ito, ipinakilala ang kanyang sarili bilang anghelo. Nagsara ang makina, at nagsimula itong umikot patungo kay Vando na umiwas dito. Naglakad si Angelo patungo sa planta at hinabol siya ni Vando. Naghulog siya ng mga pampasabog para maalis si Vando ngunit hindi siya nito napigilan. Pagdating sa planta, ginagamit ni Angelo ang kanyang makina para sakupin ito. Naghagis siya ng dalawang pampasabog ngunit pinasabog ito ni Vando sa hangin. Humawak siya sa makina ni Angelo na nagsimulang gumalaw sa buong bayan. Mayamaya, -maya, nagalit si Vando kaya tinutok niya ang baril niya kay Angelo. Ang kriminal ay natakot at ang kanyang makina ay nahulog mula sa isang malaking taas. Bago pa makatayo si Vando, kinuha ni Angelo ang kanyang baril at itinutok ito sa kanya, ngunit inatake ni Naberto at Meryl ang lalaki. Nakuha nila siya, at sinabihan siya ni Berto na i-disarm ang pampasabog, or sila ay masasawi ng magkakasama sinubukan ni Angelo na itulak si Meryl ngunit nakialam si Vando. Nang makitang say sabog na ang pampasabog, sinabihan niya si Vando na itulak ang butones sa kanyang baywang. Itinulak niya ito, at lahat ng pampasabog ay dinesormahan. Habang sumusuko si Angelo, galit na itinutok ng ama ni Joseph ang kanyang rocket launcher sa kanya. Pilit siyang pinipigilan ni Vando nang biglang may narinig siyang tumutugtog ng piano. Nagsisimula siyang sumigaw sa lahat upang tumakas sinamantala ni Angelo ang kaguluhan, at sinubukan ng ama ni Joseph na atakihin siya, ngunit hindi na ito nataman. Nang makatakas, pinuntahan ni Angelo si Nelson, tinawag siyang master, ngunit tinapos siya ni Nelson. Pagkatapos nun, hinarap siya ni Vando. Sinabi niya kay Vando na ibigay sa kanya ang planta, ngunit sinabi ni Vando na kailangan ng mga taong bayan ang planta upang mabuhay. Nilapitan siya ni Nelson, hinawakan ang kanyang baril, at ito ang dahilan ng pagkabalisa niya. Nagpaalam si Nelson kay Vando sa pag-alis niya. Habang naglalakad siya sa labas, nakita siya ng ama ni Joseph at inatake siya. Bilang ganti, hiniwa ni Nelson ang kanyang braso. Bumalik sa katinoan si Vando. Nakita niya ang matanda na naghihingalo at humingi ng tulong. Patuloy na tinatahak ni Nelson ang daan patungo sa planta sinubukan siyang pigilan ng grupo ni Rose, ngunit madali niyang napaslang ang mga kasama nito. Nang matukoy ang lokasyon ng planta, tumalon si Nelson at naghiwa sa bubong ng gusali. Sinabihan siya ni Vando na huminto, at inatake niya ang kanyang kapatid. Ipinakalat ni Nelson ang hindi mabilang na mga kutsilyo sa paligid niya. Tinatakpan ng mga kutsilyo ang langit, at hinihiwa nito ang bayan. Gumuho ang bayan ng umalis si Nelson sa eksena. Nakikita namin ang mga taong bayan sa mga guho. Sinisisi ni Rose si Vando sa nangyari, kaya sinabihan niya itong umalis at huwag ng bumalik. Matapos marinig ito, tumungo si Vando sa silangan para hanapin ang kanyang kapatid. Sina Meryl at Berto ang sumama sa kanya. Habang nasa sasakyan, nakarinig sila ng balita tungkol sa insidente ng Jean O'Rourke. Si Vando ang sospek, at ang dalawang mamamahayag ay kanyang kasabwat pinag-uusapan nila kung paano sila ngayon totratuhin bilang mga kriminal. Bigla naman nilang nakita si Collins na dumaan. Sinubukan nilang iwasan siya ngunit na uwi sa paghampas sa kanya. Sinuri ni Meryl si Collins na nahimate. Pumunta sila sa malapit na establishmento upang maghanap ng tulong ngunit nakahanap sila ng mga bangkay sa halip. Nagkamalay si Collins. Ginalugad nila ang lugar at nakitang nagtatago si Zander sa loob ng locker itinanim ni Coles ang kanyang krus sa lupa, at nagsimula siyang magbigkas ng kakaibang dasal. Tinanong siya ni Merrill tungkol sa krus, ngunit sinabi lang niya sa kanya na huwag hawakan ito. Out of nowhere, humihingi siya ng 20,000 dolyar bilang bayad sa kanyang mga serbisyo. Nakipagtalo sila sa kanya habang tumatangging magbayad. Ang lupa ay nagsimulang manginig, at lahat sila ay nilamon ng isang napakalaking uod. Nagpanik sila habang pumapasok sa katawan ng uod. Muntik nang matamaan si Meryl pero iniligtas siya ni Vando. Habang tumitingin sila sa katawan ng uod, nakakita sila ng mas maliit na uod. Lumipad ito, at hinabol naman ito ni Xander. Nawala sa paningin nila ang bata at nagsimulang hanapin ito. Nakikita nila ang apat na butas at nagpasya silang maghiwalay, habang ang bawat isa sa kanila ay dumaan sa ibang butas. Nahanap ni Meryl si Xander, ngunit may lumapit sa kanya para mawala siya muling nagsama-sama ang tatlong lalaki, at gustong hanapin ni Vando ang dalawa nilang kasama, ngunit sarili lang ang inaalala ni Coles. Nakita siya ni Berto na kain na hinala, kaya gusto niyang tingnan ang kanyang krus. Tumanggi si Coles, at naglabas ng baril si Berto, ngunit nakialam si Vando. Habang nag-uusap sila ay biglang nawala si Berto. Sinimula nilang hanapin si Berto at Meryl. Sa kanilang paghahanap, naabot nila ang butas ng ilong ng uod. Binaalis nito sina Vando at Collins sa katawan nito. Tumayo si Vando habang papalapit sa kanila ang nilalang, ngunit sinabihan siya ni Collins na tumakas. Gayunpaman, itinulak niya si Collins pabalik at sinabihan siyang tumakbo. Hinayaan ni Vando na limunin ulit siya ng nilalang, at agad niyang nahanap si Xander. Nagpakita si Collins sa kanyang likuran, at sinabihan niya si Vando na maging mas maingat. Sa sandaling iyon, napagtanto nila na si Xander ang kumokontrol sa mga uod ibinunyag niya na pinaslang niya ang mga tao sa establishmento. Tinanggal ni Xander ang kanyang sombrero at sinimulang kontrolin ang kanilang paligid. Nang makitang nasa panganib sila, kinuha ni Coles ang kanyang krus, at ito talaga ang kanyang sandata. Pinaputokan niya ang bata, ngunit hindi niya ito nataman. Ang mga bala ay lumikha ng isang siwang, at si Xander ay nakatakas dito. Lumilipad ang maliliit na uod sa kanilang direksyon. Nireconfigure ni Coles ang kanyang cruise, at ginamit ito para magpaputok ng laser beam na sumisira sa mga lumilipad na nilalang at pumuton mismo sa malaking uod. Tatlong lalaking nanonood ang nakita na ang uod ay nasawi, at sila ay nagdiwang. Niluto nila ang uod, at sinubukan ni Coles na pakainin si Meryl. Sa malapit, pinag-uusapan ni Navando at Berto si Coles. Nakikita pa rin siya ni Berto na kain na hinala, ngunit nagpapasalamat si Vando sa kanya sumama sa kanila si Vando sa tabi ng apoy, at nakilala niya pa si Colez. Nagustuhan siya ni Colez at nagpa siya na sumali sa grupo. Gayunpaman, ipinahayag na si Xander ay nagtatrabaho kay Colez upang makuha niya ang kanilang tiwala. Habang nasa sasakyan, naririnig ng grupo ang isang programa sa radyo na pinamamahalaan ng Church of Plant Worshippers. Nagreklamo si Meryl tungkol sa init, at sinabi ni Berto sa kanya ang isang kwento tungkol sa kung bakit pula ang buhangin. Siya ay nagsasalita tungkol sa isang halimaw na nagpakita, pinaslang ang lahat ng nakikita at pininturahan ang buong disyerto ng pula ng kanilang dugo. Nagtataka siya kung ang kanyang kwento ay nagbigay sa kanya ng panginginig, ngunit si Meryl ay biglang itinigil ang sasakyan ng makasalubong niya ang mga labi ng isang uod. Habang papalapit sila dito, masasabi ni Coles na natalo ito sa isang solong welga. Iminumungkahi ni Berto na ito ay gawa ng nilalang mula sa kanyang kwento, ngunit nakita ito ni Meryl na walang katotohanan. Iniisip ni Colas na walang kabuluhan ang paghahanap kung sino ang gumawa nito, kaya gusto na niyang umalis, ngunit nakakita si Bando ng isang nayon, at nilapitan niya ito. Sinundan siya ng grupo, at nang makarating sila sa nayon, natuklasan nila na ito ay inabanduna. Itinuro ni Berto ang isang sirang windmill, at naisip na malamang naubusan na ng kuryente ang bayan ginalugad ni Vando ang nayon. Biglang naglapa na ang mga bala sa direksyon niya, at tumakbo siya para makatago. Isang napakalaking brute ang nagpakita, na tumatawag para kay Vando na The Stampede. Pinaputukan siya ni Coles, at nagsimula silang tumakbo. Hinahabol sila ng umaatake habang pinaputok ang kanyang gatlang gun. Natambo si Coles ngunit nagawa niyang magtago mula sa umaatake. Patuloy na hinahabol ng brute si Vando si Coles ay lumabas mula sa pagtatago at inatake ang Groot mula sa likod, ngunit wala itong epekto. Sa kalaunan, nakorner si Vando, at dahanda ang nilapitan siya ng umaatake. Pinaputokan niya si Vando, na nagawang makaiwas sa kanyang mga bala, na naging sanhi ng pagkahulog ng mga metal na tubo sa kanyang umaatake. Natamba ang Groot, at sinuri siya ni Vando biglang bumangon ang brute, at itinutok niya ang kanyang sandata kay Vando, ngunit nagambala siya ni Coles na inatake siya mula sa likuran. Napaluhod ang brute, at tumakas si Vando kasama si Coles. Nagtago sila sa isang eskinita, at tinawag ni Coles na walang isip si Vando para sa pagsuri sa kanyang kaaway. Sinabi sa kanya ni Vando na nag-aalala siya na ang brute ay maaaring talagang nasawi tinanong siya ni Colin tungkol sa nayon at sinabi sa kanya ni Bando ang tungkol sa mga nakaraang kaganapan sa isang flashback nakita namin ang isang batang lalaki si Roland na nagdarasal kasama ang kanyang ina tinanong niya ang kanyang ina kung bakit sila nagsasakripisyo ng mga bata sa kanilang diyos ipinaliwanag ng kanyang ina na kailangan nila ito para sa mga pagpapala at ang mga anak ay mapupunta sa langit pagkatapos Isang araw, pumasok si Roland sa kanyang bahay at narinig niya ang kanyang ina na may kausap. Balak niyang ayalay siya bilang sakripisyo upang ang nayon ay pagpalain. Matapos marinig ito, tumakas si Roland sa bahay. Habang tumatakbo sa disyerto, nakasalubong niya si Vando na nagsabi sa kanya na hinahanap siya ng kanyang ina. Habang pabalik sila sa nayon, ibinunyag ni Roland na mayroon siyang sakit kaya't masasawi siya bago siya lumaki. Idinagdag niya na ang nayon ay naghihirap dahil walang hangin, kaya siya ang susunod. Pagdating sa nayon, tumakbo si Roland pabalik sa kanyang ina habang ipinangako ni Vando na ililigtas siya. Iyon ang huling beses na nakita ni Vando si Roland pero ang hindi niya alam ay si Roland pala talaga ang brute. Noong inaalay siya ng kanyang ina bilang hain sa kanilang Diyos, nakilala niya ang grupo ni Nelson, na dumukot sa kanya at sinunog ang windmill. Pagkatapos nito, dinala siya sa isang laboratorio kung saan siya pinag-eksperimento ni Dr. Miller. Pinagaling nila ang kanyang sakit ngunit naging halimaw na siya ngayon. Bumalik sa kasalukuyan, natagpuan sila ni Roland na nagtatago sa eskinita. Hinatake niya sila, at nagtago sila. Sinubukan siya ni Colas na Sog ngunit ang hanging lumalabas sa kamay ni Roland ay nagpa sa kanya mas maraming hangin ang lumalabas sa kanyang kamay, habang siya ay patuloy na tumatawag kay Vando the Stampede. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Vando na ang brute ay talagang si Roland. Patuloy na hinahabol ni Roland si Vando. Habang tumatakbo, sanisigawan ni Vando si Roland para matauhan siya, pero hindi siya sumasagot. Sinabi ni Colas na si Roland ay isang halimaw lamang ngayon, at naglabas siya ng isang vial nilapitan siya ni Vando at sinubukang kausapin si Roland, ngunit sinubukan siyang suntukin ni Roland. Tinamaan niya ang pader, at nabasag nito ang isa niyang sandata. Ginamit ni Roland ang hangin para dasarmahan si Vando, at saka siya hinawakan sa leeg. Paulit-ulit niyang hinaampan si Vando sa pader, ngunit biglang tumigil si Roland sa pag-atake. Humingi ng tawad si Vando kay Roland dahil hindi niya natupad ang kanyang pangako. Hindi na nailigtas si Roland, ngunit sinabi niya sa kanya na bumalik siya sa nayon upang tuparin ang kanyang salita. Nagpaputok ng laser si Collins sa ulo ni Roland. Nabasag ang kanyang maskara, at nahulog siya mula sa isang malaking taas. Lumapit si Vando kay Roland at sinabi hang gumising na siya, pero nasawi na siya. Nagalit si Vando kay Collins, ngunit sinabi niya kay Vando na walang paraan upang maibalik ang kanyang pagkatao, kaya ang pagtatapos ng kanyang buhay ay isang gawa ng awa. Samantala, sa laboratoryo, nalaman nila ang tungkol sa pagkasawi ni Roland. Sa tingin nila ay maginhawa ito dahil gusto na rin nilang tanggalin siya. Sumama sa kanila si Zander na sinasabi sa kanila na ang nilikha ni Dr. Miller ang gumawa ng trabaho, na tinutukoy si Coles the Punisher. Sa isang flashback, nakita namin si Coles habang hinahabol niya ang isa pang lalaki. Pinaputukan siya ng lalaki, na nagdulot sa kanya ng matinding pinsala at napaluhod siya kumuha si college ng isang vial, at gumaling ang kanyang mga sugat. Tinawag siyang halimaw ng lalaki, at tinapos siya ni Colas. Nakita namin ang grupo sa kotse, at marami pa silang naririnig na balita tungkol kay Vando sa radyo, kaya inap ito ni Berto. Sinabi niya na oras na para gawin ang kanilang ulat, kaya kailangan nilang bumalik sa kumpanya, ngunit tinutulan ni Meryl ang ideya. Iniwan nila sina Vando at Collins sa isang daungan kung saan sila sumakay ng sand steamer papunta sa lungsod ng July. Sinabi ni Meryl kay Berto na hindi nila maaaring hayaang umalis si Vando. Tinanong siya ni Meryl kung natatakot siya, ngunit sinabi ni Berto na ayaw niyang ipagsapalaran ang kanyang buhay para sa isang murang ulat. Samantala, tinanong ni Vando si Collins kung bakit patuloy niya itong sinusundan sinabi ni Colas na nais niyang protektahan siya, kaya dapat siyang magpasalamat. Hindi sang-ayon si Vando sa kanyang mga pamamaraan, kaya nagsimula silang magtalo. Biglang nakita ni Colas ang isang lalaking nagngangalang Levi, na papalapit sa kanila na may dalang dalawang baril. Inalertuhan niya si Vando, at pinaputukan siya ni Levi. Gayunpaman, nawala si Vando at muling nagpakita sa tabi ni Levi. Nakikisali sila sa malapitang labanan, at nagawa ni Vando na itulak siya pabalik. Nakilala ni Collins si Levi, at tinanong niya ito kung bakit siya naroon. Sa isang flashback, nakita namin ang isang batang Levi na dinadala sa Hopeland Orphanage. Nakilala siya ni Collins sa ampunan. Nalaman niya na si Levi ay isang iyakin na patuloy na iniisip ang kanyang mga magulang. Isang gabi, nilapitan siya ni Collins habang umiiyak ngunit hindi siya pinansin. Sa pagtatangkang agawin ng kanyang atensyon, niloko niya si Libay sa pamamagitan ng pagpapanggap na nahulog siya mula sa isang bangin. Sinuri siya ni Libay at tumalon siya pabalik. Nagpakilala si Coles at naging magkaibigan ang dalawa. Ngunit isang araw, isang kakaibang grupo ang lumapit kay Coles at sinabi nila sa kanya na nakapasa siya sa pagsusulit. Binabati nila siya, at habang dinadala nila siya, ang iba pang mga ulila ay nagpaalam sa kanya. Gayunpaman, dinala siya sa isang lab kung saan nagpapatakbo sila ng ilang mga eksperimento sa kanya. Si Coles ay binibigyan ng gamot na nagpapalakas sa kanyang katawan at nagpapagaling sa lahat. Sinabi ni Miller na ang kanyang katawan ay napakahusay na umaangkop sa eksperimento. Bilang isang side effect, magkakaroon siya ng hitsura ng isang matandang lalaki sa loob lamang ng ilang buwan. Nais niyang bumalik sa ampunan, gumawa siya ng isang plano sa pagtakas lumabas siya sa kanyang selda at sinubukang tumakbo para makalaya, ngunit inatake siya ng mga gwardya. Pinagsabihan ni Miller ang mga gwardya sa pag-atake sa kanya, ngunit habang dumudugo siya sa lupa, ininom ni Coles ang kanyang gamot, at agad nitong pinagaling ang kanyang katawan. Muli siyang bumangon at sinubukang tumakas sa bintana, ngunit napatigil siya ng puwersang nagpaikot-ikot sa kanyang katawan at nabali ang kanyang mga buto. Bumalik sa kanyang selda, binisita siya ng isang lalaking nagngangalang Leo. Sinabi niya kay Collins na siya ay likas na matalino, kaya siya ay magiging miyembro ng Eye of Michael. Sinubukan siyang suntukin ni Collins ngunit napatras siya ng kapangyarihan ni Leo. Ipinaliwanag ni Leo na ang Eye of Michael ay isang relihiyon na pumapaslang sa mga taong sumasalungat sa knives tumanggi si Colas na sumali sa kanilang grupo, ngunit inilabas nila si Levi, at sinabi sa kanya ni Leo na gagawin ni Levi ang maruming gawain kung tumanggi siya. Iniinsulto siya ni Colas, kaya ginamit ni Leo ang kanyang kapangyarihan para itulak siya sa lupa. Habang nagpupumiglas, sanisigawan niya si Levi na tumakbo, ngunit nanatili lang doon si Levi. Si Colas ay patuloy na lumalaban sa kanya, kaya siya ay pinahirapan ni Leo. Sa sandaling iyon, nakialam si Miller at sinabihan siyang mag-ingat sa kanyang eksperimento dahil si Collins ang may pinakamataas na compatibility sa kanyang gamot. Kaya iniwan na lang nila si Collins sa kanyang selda. Bumalik sa kasalukuyan, bumangon muli si Levi at hinabol si Vando. Patuloy niya itong pinaputukan, ngunit nagawa ni Vando na iwasan ang lahat ng kanyang mga bala. Habang tumatakbo, nakasalubong niya ang mga gwardya na napansin ang kaguluhan sinabi nila sa kanya na sumuko, ngunit sinabihan sila ni Vando na lumayo. Nagpakita si Levi sa likod niya at patuloy siyang hinahabol. Nilapitan ng mga gwardya si Levi, at sinabihan siyang ibaba ang kanyang mga armas. Samantala, galit na galit na nagmamaneho si Meryl sa disyerto. Sinubukan ni Berto na ipaliwanag ang sitwasyon kay Meryl, ngunit hindi siya nakikinig. Sa sandaling iyon, napapalibutan sila ng Badlands Gang patuloy na tumakbo si Vando palayo kay Libay habang pinaputukan siya ng mga gwardya. Naglalakad si Libay sa harap ng mga gwardya dala ang kanyang mga sandata, kaya inatake siya ng mga gwardya, na tinamaan siya ng maraming beses ngunit agad siyang muling nag-regenerate. Humatake si Libay, at tumakas ang mga gwardya. Tinanong ni Vando si Colez tungkol kay Libay, ngunit sinabihan lang siya ni Colez na tumakas. Sinusugod ni Vando si Libay. Tinakal niya siya at pinamahalaan upang ibagsak siya pababa. Sinubukan ni Levi na sabihin sa kanya ang isang bagay, ngunit sumabad ang mga gwardya. Pinaputokan ni Coles ang mga gwardya, sinabihan silang lumayo, dahilan para magambala si Vando, at sinipa siya ni Levi. Sinubukan ni Levi na tapusin siya habang siya ay bumagsak, ngunit hinarang ni Coles ang mga bala gamit ang kanyang krus. Lumipat ang eksena kina Leo at Xander, at nanonood sila gamit ang isa sa mga bug ni Xander tinalakay nila kung paano si Collins ay nasa isang mahigpit na lugar na sinusubukang protektahan ang napakaraming bagay dahil kung masasawi si Levi, siya ay papalitan, at magkakaroon ng higit pang mga ulila na mag -e eksperimento Patuloy na inaatake ni Levi si Collins. Nang makakita ng isang siwang, ginamit ni Collins ang kanyang cruise para tamaan si Levi, at ito ang nagpatambos sa kanya. Sa sandaling iyon, ginagamit ni Leo ang kanyang kapangyarihan upang sirain ang bahagi ng Santimer at pinalihis ito ng landas. Dumiretso ito sa Hopeland Orphanage, at ang mas malalapa, dumating ang Bad Lads Gang, at nakasakay sa ship. Pinaputokan ni Collez ang grupo, sinusubukang itaboy sila, ngunit pumasok sila sa mga bintana ng ship. Bumangon muli si Levi, sinusugod si Bando, ngunit nakaharang si Collez sinabihan niya si Vando na umalis habang tinutulak niya si Levi pabalik, pinaputukan siya at nagawang masugatan ang kanyang binti, ngunit agad itong bumangon. Lumaban si Levi, at napilitang magtago si Coles. Samantala, nakita namin si Naberto at Meryl kasama ang Bad Lads Gang. Ang mga miyembro ng gang ay nasisiyahan sa pagkuha ng kanilang mga larawan dahil gusto nila ng publisidad, ngunit biglang dumating si Vando, inatake sila, at nagtataka siya kung ano ang kanilang ginagawa sa ship patuloy na pinaputukan ni Levi si Coles na ginagamit ang kanyang cruise bilang isang kalasag. Nagpalitan sila ng atake, at nagawang itulak siya ni Coles pabalik, ngunit nagsimula silang magpaputok sa isa't isa, at pareho silang nagtamo ng mga pinsala. Kumuha si Coles ng isang vial, at habang nagpapagaling si Levi, narinig siya ni Coles na bumubulong tungkol sa kung paano niya gustong maging kasing lakas niya, ngunit gusto ni Coles na tumigil si Levi sa paghabol sa kanya. Tatapusin na niya si Levi, ngunit pinaputok ni Vando ang kanyang sandata, na ilihis ang kanyang pag-atake at nataman ang insekto ni Xander, na nag sa kanila. Gusto ni Xander na ipagpatuloy ang panunood ng kanilang laban, kaya't naglabas siya ng isa pang insekto sa kanyang bibig at ipinadala sa kanila. Tumakbo si Vando kay Collez, gustong tumulong, ngunit sinusugod sila ni Levi. Habang nakikipaglaban si Vando kay Levi, iminumungkahi niyang tulungan si Levi na bumalik sa kanyang katinoan, ngunit sinapak siya ni Levi at natambo siya. Habang nirreload ni Levi ang kanyang sandata, nagsasagawa siya ng hand maneuver na itinuro sa kanya ni Coles noong mga bata pa sila, at napagtanto ni Coles na maaaring mailigtas niya siya. Sinusugod siya ni Coles, tiniis ang mga bala upang isara ang distansya at atakihin ang kanyang maskara itinaas niya ang mga sandata ni Levi, sinabihan siyang gumising, at naalala ni Levi si Coles, ngunit mukhang na-brainwash siya ng Eye of Michael. Galit na galit niyang itinutok ang kanyang sandata, bago tuluyang inatake ang kanyang ulo at nahulog sa ship. Nalaman namin na lahat ito ay bahagi ng plano ni Leo na alisin ang mga attachment ni Coles upang gawin siyang perpektong mananampalataya gusto ni Leo na makasigurado na masisira ang orphanage, kaya ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para itutok ang kanya ng barko sa orphanage. Nakita ng grupo na gumagalaw ang kanyon, kaya tumakbo sila sa paligid para maghanap ng solusyon, at natitasid sila sa control room. Sinubukan ni Vando na gamitin ang computer upang ihinto ang ship at ang kanya nito, ngunit hindi ito gumagana, kaya napagtanto niya na kailangan nilang gawin ito ng mano-mano. Tumawa si Berto, iniisip na imposible ito, ngunit nagboluntaryo si Collins na gawin ito, na gustong iligtas ang orphanage kahit ano pa ang mangyari. Tumakbo si Collins sa kanyan habang si Vando ay minamanipula ang mga cable ng barko, ibinalot ito sa paligid ng kanyan at hinihila ito pabalik. Samantala, ang gawain ni Meryl ay magpaputok ng kanyan kapag handa na ito, ngunit iminumungkahi ni Berto na tumakas na nagpapaalala kay Meryl na hindi nila dapat ipagsapalaran ang kanilang buhay, kaya dapat niyang ihinto ang pagsisikap na maging isang bayani. Ngunit tumanggi si Meryl na umalis na gustong iligtas ang mga tao. Napagtanto ni Colas na ang mga cable ay hindi sapat upang pigilan ang kanyan mula sa pagpuntirya pasulong, kaya nagpupumilit siyang iangat ito, ngunit alam niyang imposible ito. Nilapitan siya ni Vando, sinasabi sa kanya na dapat silang bumili ng ilang oras habang tinutulungan niya itong buhati ng kanyan. Napagtanto ni Vando na mayroon pa rin gustong protektahan si Coles, at itinulak ni Coles ang kanyan pataas ng buong lakas, dahilan para tumagilid ito pa'y taas. Sa sandaling iyon, ang kanyan ay handa ng magpaputok, kaya't hinayla ni Meryl ang lever, na ang kanyan ay maglunsad sa sinag nito patungo sa langit, at ang kanyan ay nauwi sa pagsabog. Muntik nang mabandol ang sasakyan ni Leo sa mga nahuhulog na debris kaya hindi na nila hinahabol ang ship. Ang ship ay patungo pa rin sa orphanage at naisip ni Coles na sirain ito, ngunit kinumbinsi siya ni Vando na may ibang paraan. Pumunta si Vando sa planta, humihingi ng tulong dito habang si Coles ay pumasok sa silid ng makina. Nakikita niya ang preno, ngunit masyadong mainit para mahawakan ng ibang mga tripulante tumakbo siya palapit dito, umiinom ng vial habang sinusubukang paikutan ito ng buong lakas. Nagtagumpay si Coles, at ang planta ay tila tumugon sa pakiusap ni Vando, at ang ship ay huminto kaagad bago tumama sa orphanage. Hinanap ng grupo si Vando, at nakita nila siya sa silid ng planta, ngunit ang planta ay talagang isang nilalang, at may mga pattern sa mukha ni Vando na nagpapatunay na siya ay isang planta din sa isang flashback, nakita namin ang isang batang bando pagkatapos na sirain ang kanilang ship. Sinabi sa kanya ni Nelson na siya ang kasabwat dahil ibinigay niya sa kanyang kapatid ang program access code na nagpapahintulot sa ship na masira. Naglalakad-lakad siya upang hanapin si Rino, ngunit siya ay natisod at nakita ang isang sunog na katawan na humawak sa kanyang binti, kaya nagsimula siyang tumakbo habang iniisip niya ang mga nasawi na humahabol sa kanya. Nang maglaon, nakita natin siyang nakahandusay sa lupa na gustong mawala, ngunit iniligtas siya ng ilang estranghero. Dinala nila siya sa kanilang ship, at napagtanto nila na siya ay isang planta. Isang babaeng nagngangalang Lela ang tumawag sa kanya bilang isang independyenta, na sinasabing si Vando ay ipinanganak mula sa ibang planta. Habang nagdedesisyon sila kung ano ang gagawin sa kanya, nagising si Vando at nagsimulang magsalita, dahilan para magulat sila. Tinanong siya ni Lele tungkol sa kanyang pagkakakilanlan, na gustong malaman kung may iba pang nakaligtas sa ship na sinasakyan niya, ngunit sinabi ni Vando sa kanila na marahil siya lang ang nakaligtas. Hinala ng lalaking si Brando na may tinadago siya, kaya lumabas siya para hanapin ang ship na sinasakyan ni Vando. Habang nandoon siya, inaalagaan siya ni Lele, binibigyan siya ng pagkain, at ipinahayag ni Vando na wala siyang magagawa bilang isang planta maliban sa paggana bilang isang tao. Pagkaraan ng ilang sandali, bumalik si Brando na may dalang mga larawan ng pamilya ni Vando at isang itim na kahon. Huminto si Vando sa pagkain, at pagkatapos ay binigyan ni Lele ng isang larawan si Vando na sinasabi sa kanya na maniwala sa kanyang sarili dahil tiyak na may magagawa siya. Ilang araw siyang nag-iisa sa kanyang silid, at gusto siyang paalisin ni Brando dahil wala siyang magagawa, ngunit si Lele ay abala sa muling pagtatayo ng audio recording. Habang nagpe-play ang audio, nalaman nilang may sumabotahe sa ship na sinasakyan ni Vando, at napansin nilang may nangyayari sa kanilang ship. Pumunta sila sa electricity room kung saan nakita nila ang planta sa masamang kondisyon. Sinubukan ni Leila na ayusin ito, ngunit napansin ng isang tripulante na sinusubukang tumakas ni Vando. Pumunta sila sa kanya, at sinabi niya sa kanila na ang planta ay tumatawag para sa tulong, kaya gusto niyang makilala ang planta. Hindi siya pinagkakatiwalaan ni Brando, ngunit pinalabas siya ni Leila sa silid na nagpapahintulot kay Vando na makipag-usap sa planta, at nagpapabuti ito sa kondisyon ng planta. Pinasalamatan siya ni Leila sa pagligtas sa kanila, at tinanggal niya ang mga posas ni Vando, dinala siya sa kanyang bagong silid. Nang ipaalam niya sa kanya na miyembro na siya ng kanilang grupo, sinabi niya kay Vando na ang gawain niya ay alagaan ang iba pang mga planta sa ship lumaki si Vando sa ship na iyon, at nagsimula siyang makisama kay Brando. Pagkaraan ng ilang oras, binigay ni Lele sa kanya ang kanyang signature na red jacket, na nagsasabing ito ay regalo mula sa lahat ng nasa ship, at pinasalamatan siya ni Vando sa pagpaparamdam sa ship na parang kanyang tahanan. Inayos ni Brando ang itim na kahon na nakuha niya mula sa ship ni Vando na gustong malaman kung ano ang sanhi ng pag-crush nito. Matapos itong ayusin, nakita nila ang isang recording ng pagtawag ni Nelson na kasabwat si Vando. Napagtanto nila na nagsinungaling si Vando tungkol sa pagiging nag-iisang survivor, kaya naisip ni Brando na nakikipagtulungan siya kay Nelson upang isabutahe ang kanilang ship. Narinig ito ni Vando, kaya tumakas siya mula sa ship, naiwan ang kanyang jacket hinanap nila ang kanyang silid, at nakakita sila ng isang liham na nagsasabi sa kanila na sila ay kanyang pamilya, ngunit hindi siya makatakas sa kanyang nakaraan, kaya't susubukan niyang bumawi. Umalis si Lele para hanapin si Brando, at masama ang pakiramdam ni Brando dahil sa mga sinabi niya. Nakita namin si Nelson sa isa pang ship na tumutugtog ng piano, nang bigla siyang makarinag ng alarm sinusuri niya ang mga planta kay Dr. Miller, ngunit napagtanto nila na ang mga planta ay umabot na sa kanilang limitasyon, at ang kanilang mga katawan ay lumalala. Nakita ni Nelson na malapit na silang masawi, ngunit dumating ang mga gwardya, at tinanong ni Miller kung bakit na-overload ang mga planta. Sinabi ng mga gwardya na ito ay upang mapabilis ang proseso ng reconstruction upang muling buhayin ang planeta. Inutusan silang umalis sa lugar, ngunit nais ni Nelson na pagalingin ng doktor ang mga planta. Sa sandaling iyon, ang mga planta ay napipilitang gamitin ang kanilang mga natitirang enerhiya sa isang huling harvest na humahantong sa kanilang pagkasawi. Napaluhod si planta habang hinihiling sa kanya ni Miller na patawarin ang mga tao. Dumating si Vando, nakitang nakaluhod si Nelson, at sinabi sa kanya ni Nelson na ngayon lang niya nakita ang tunay na kalikasan ng sangkatauhan. Ngunit sinasabi ng mga gwardya na ang mga planta ay ginawa lamang upang pagsilbihan ang mga tao, habang sinunggaban nila si Nelson, na gustong umalis siya. Napagtanto ni Nelson na kailangan niyang gumamit ng karahasan, kaya ginamit niya ang kanyang mga kutsilyo upang tapusin ang mga gwardya habang sinabihan siya ni Vando na huminto. Tinawag ni Nelson ang sarili na million knives na sinasabing layunin niya na putulin ang mga tao para sa kanyang mga kapatid gusto ni Nelson na tulungan siya ni Vando na pumaslang ng mga tao. Ngunit ipinaalala sa kanya ni Bando na kailangan din ng mga planta ang mga tao upang tumulong na kontrolin ang kanilang mga enerhiya. Hindi sumasang ayon si Nelson, iniisip na iyon ay isang kasinungalingan na ginawa ng mga tao upang kontrolin sila. Sinusugod niya ang natitirang mga gwardya, tinapos sila, at kinuha niya ang isa sa kanilang mga pistol. Tinatawag niya itong masamang sandata na ginagamit ng mga tao, kaya ibinigay niya ito kay Vando na sinasabing angkop na sandata ito para sa kanya. Sa sandaling iyon, dumating si Lele, hinihiling si Vando na bumalik sa bahay, ngunit gusto ni Nelson na tapusin siya ni Vando. Hindi ito magagawa ni Vando, kaya kinuha ni Nelson ang kanyang sandata, at nagsimula siyang lumapit kay Lele pinatumba siya ni Vando sa lupa, sinusubukang pigilan siya, ngunit itinulak niya si Vando at sinimulang sakalin si Lele. Tumayo si Vando, ngunit biglang nagpakita ang gate mula sa kanyang kamay, hinihigo pang lahat sa paligid dito. Pinutol ni Nelson ang kanyang braso, dahilan upang mawala ito, at bumagsak si Vando sa lupa. Nag-alala si Lele, ngunit sinabihan siya ni Nelson na huwag siyang hawakan itinutok ni Vando ang kanyang pistol kay Nelson, kaya napagtanto ni Nelson na ayaw siyang samahan ni Vando, at lumayo siya, na nangangakong bubuo ng mundo ng mga planta. Sa kasalukuyan, nagising si Vando sa kanyang tahanan kung saan inaayos ni Brando ang kanyang cybernetic na braso. Sinabi ni Brando na nagseselos siya dahil hindi tumatanda si Vando, at tinatanggap siya ni Leiler nakita ni Vando ang kanyang mga kaibigan, nagpasalamat sa kanila sa pagtulong sa kanya na ihinto ang ship. Nalaman namin na kilala ni Nalele at Brando si Vando sa loob ng isang daang taon, at isiniwalat nila na gumagamit sila ng malamig na pagtulog upang pabagalin ang kanilang proseso ng pagtanda. Dinala sila ni Lele sa isang hardin, at namangha si Meryl nang makita ang napakaraming bulaklak. Ipinaliwanag ni Leila na ito ay mga flora na makakatulong na bawasan ang pagkarga sa planta, kaya plano nilang ipakalat ito sa buong planeta, pero alam niyang magtatagal ito. Natagpuan ni Berto na walang katotohanan ang kanyang plano, naghahanda na mag-smoke ngunit sinabi sa kanya ni Leila na hindi sila pinapayagang mag-smoke sa ship. Samantala, iniisip ni Colev kung makakabawi ba si Vando kay Nelson pero gusto lang ni Vando na iligtas ang lahat, pati si Nelson. Hindi nagustuhan ni Coles ang sagot niya, pero sinabi sa kanya ni Brando na ganoon talaga si Vando. Sa sandaling iyon, ipinalam sa kanila ni Leila na may nagpakita ng mga insekto, at napagtanto nila na sina Meryl at Berto ay kinuha. Nagising sina Meryl at Berto na nagtataka kung nasaan sila, habang sinasalubong sila ni Xander sa July. Nais niyang malaman kung ang mga insekto ay dapat pumanig sa mga tao o mga planta habang iniisip ni Berto na nakikipagtulungan siya kay Nelson kaya pinaputok niya ang kanyang sandata Ngunit binago ni Zander ang kanyang katawan sa mga insekto at muling nagpakita sa likod ni Berto na sinasabi sa kanya na ang kanyang katawan ay isang tubo lamang Ipinaliwanag ni Xander na matagal nang nandoon ang mga insekto bago pa dumating ang mga tao, at natatakot siyang sirain ng mga tao ang kanyang planeta tulad ng pagsira nila sa Earth. Idinagdag niya na ang mga ship ng kolonya ay nag dahil kina Bando at Nelson, habang binubuksan niya ang lugar na nagpapakita ng mga pulang planta na naipon ni Nelson. Lumilitaw si Dr. Miller, gustong malaman kung bakit dinala ni Xander si Naberto at Meryl ngunit sinabi sa kanya ni Xander na hindi siya tumatanggap ng mga utos mula sa kanya. nag si Xander na sabihin kay Meryl kung bakit sila nangongolekta ng mga pulang planta, ngunit tinanong siya ni Xander kung ang mga tao o mga halaman ay higit na makikinabang sa planeta, na nagsasabi na ang mga insekto ay kumukuha ng mga melosite, at gusto lang nila ang pinakamainam para sa planeta sinabi ni Meryl kay Xander ang tungkol sa flora, na sinasabing maaari nitong palitan ang mga planta, ngunit alam ni Miller na si Lela ang nagpapalaki ng flora, at sinabi niya na ang kanyang layunin ay iligtas din ang mga tao sa planeta. Hindi naniniwala si Meryl sa kanya, kaya sinabihan niya itong sundan siya. Samantala, si Navando at Coles ay pumasok sa July, ang pinakamalaking lungsod sa planeta na kumokontrol sa mga halaman na gumagawa ng tubig. Nagtago sila sa pulis militar ngunit natukoy sila ng kapitan kaya nagsimula silang tumakas. Gumamit si Vando ng grappling hook mula sa kanyang braso para tulungan silang makatakas ngunit sa huli ay napapalibutan sila. Kinikilala ng pulisya si Vando bilang humanoid typhoon kaya natatakot sila na sirain niya ang kanilang lungsod tulad ng pagsira niya sa Gen Rock. Ang isa sa kanila ay nagsasabing ang kanyang mga magulang ay nasa Gen or Rock, kaya siya ay naging emosyonal sa pag-atake kay Vando nang walang utos ng kapitan. Ngunit lumayo lang si Vando, at sinundan siya ng mga pulis militar. Sinabi ni Miller na ang plano ni Lele ay magtatagal upang maisakatuparan, at ang sangkatauhan ay maaaring hindi mabuhay hanggang doon. Ngunit sinasabi niyang may mas magandang solusyon dinala niya sila sa isang silid kung saan siya nagpapatakbo ng mga eksperimento, na nagpapakita na ang kanyang plano ay lumikha ng isang bagong lahi ng sangkatauhan na katulad ni Nacoles at Levi. Sinabi ni na Meryl at Berto na si Miller ay dumukot ng mga tao, ngunit ito ay nagpapagalit sa kanya dahil iniisip pa rin niya na ginagawa niya ang tama si Miller ay kumbinsido na ang kanyang operasyon ay nagpahirap sa kanila, ngunit sila ay nabigo pa rin dahil ang kanyang layunin ay gumawa ng isang taong katulad ni Nelson, na itinuturing niyang pinakahuling buhay. Dinala sila ni Miller sa isa pang silid kung saan nakita nila ang mga sanggol sa mga stasis chamber. Itinuro niya ang mga ito sa isang bata na nagngangalang Ellen Drop, na hindi tao or planta hindi gusto ni Merrill ang kanyang plano, ngunit sinabi ni Miller na ginagawa niya ito para sa kinabukasan ng sangkatauhan, at handa siyang magbayad ng anumang halaga upang maabot ang kanyang layunin. Sinabi ni Merrill na naaawa siya sa bata, ngunit biglang nagising si Ellen Draw, lumabas sa kanyang silid at sinabing napupuot siya sa mga tao dahil hinuhusgahan nila ang iba sa kanilang nakikita. Inutusan siya ni Miller na huminto, ngunit pinaulanan niya ng mga pako si na Merrill at Berto, na sinubok tumakas habang pinuputo ni Berto ang mga pako na malapit ng tumama sa kanila, nakarating sila sa isang elevator. Habang hinihintay nila itong dumating, naabutan sila ni Ellen Drop, pinagbantaan silang tatapusin gamit ang kanyang mga pako. Alam ni Berto na kailangan nilang mabuhay hanggang sa dumating ang elevator, kaya tumakbo siya kasama si Meryl, umiiwas sa mga pako. Si Coles ay lumabas sa elevator, pinutol ang lahat ng kanyang mga pako kinilala siya ni Ellen Dra bilang Punisher, at sinubukan niyang tapusin siya, habang tinutulungan ni Vando si Berto at Merrill na makatakas. Nagawa ni Colas na maatake ang lahat ng mga pako, na nasugatan si Ellen Dra sa proseso. Nilapitan siya ni Colas, at sinimulan niya itong toxoin, ngunit sinabi niya sa kanya na umalis. Sa elevator, nalaman namin na si Berto ay nataman ng pako, at siya ay dumudugo ng husto. Nagsimulang umiyak si Merrill, iniisip na siya ang may kasalanan, at nag-aalok si Berto na ibigay sa kanya ang kanyang baril, na sinasabi sa kanya na sundin ang kanyang puso. Ngunit tinanggihan ito ni Meryl. Nasawi siya sa elevator na iyon, habang naglulok sa si Meryl para sa kanya, at kinuha niya ang kanyang baril, iniisip na kakailanganin niya ito upang mabuhay. Habang pabalik siya kay Vando, nakipaghiwalay si Vando kay Colez, papunta sa piano room ni Nelson. Sinabi niya kay Nelson na babawiin niya ang mga planta, ngunit sinabi ni Nelson na inililigtas lang niya ang mga ito mula sa mga tao. Sinabi ni Vando na maaari silang mabuhay kasama ng mga tao, ngunit sinabi ni Nelson na sinusubukan lamang ni Vando na iligtas ang mga tao upang makabawi sa pagsira sa mga ship ng kolonya. Samantala, binigay ni Miller kay Coles ang isang kontrata, sinabing kumpleto na ang kanilang negosyo, ngunit nilukot ito ni Coles, at sinabing hindi niya malilimutan ang ginawa ni Miller sa kanya at kay Levi. Tiniting na ni Miller ang isang lumang larawan, at naaalala niya ng matagpuan niya si Nelson pagkatapos bumagsak ang mga ship. Nagbanta si Nelson na tatapusin siya, nag-aalok ng pagkakataong magbayad sala para sa mga kasalanan ng mga tao, at nagsimula siyang humingi ng kapatawaran, ngunit napagtanto niya ngayon na ang kanyang pagbabayad-sala ay walang hanggan. Sinabi ni Nelson na palaging makikita ng mga tao si Vando bilang isang halimaw, kahit gaano pa niya subukang makabawi sa kanila ngunit patuloy na naniniwala si Vando sa mga tao, at naaawa si Nelson sa kanya, kaya nagpa siya siyang alisin si Vando sa kanyang paghihirap. Bumukas ang isang butas na naging sanhi ng pagkahulog ni Vando, at dinamit ni Vando ang kanyang grappling hook upang iligtas ang kanyang sarili. Ngunit sinabi ni Nelson na gagawin niyang muli si Vando, pinutol ang cable at naging dahilan upang mahulog si Vando sa isang pool sinundan ni Nelson si Vando sa ilalim ng tubig, at inatake niya si Vando gamit ang kanyang mga kutsilyo, inatake siya mula sa likod. Nakita namin si Miller na nanonood sa kanila, na nagsasabi na ang unang koneksyon ay kumpleto na, at sa palagay niya ay magbubunga sa wakas ang kanyang pananaliksik. Ngunit biglang sumulpot si Meryl, hinihiling na huminto siya. Pero alam niyang hindi siya aatakihin ni Merrill gusto niyang malaman kung ano ang ginagawa nito, kaya sinabi ni Miller sa kanya na ang planta ay isang bintana lamang na naguugnay sa kanilang dimensyon sa mas mataas na dimensyon kung saan sila kumukuha ng kanilang enerhiya. Ibinunyag niya na sina Nelson at Vando ay parehong may mga kaluluwa, at ang kanyang layunin ay bigyan ang lahat ng mga planta ng mga kaluluwa upang sila ay maging independent sinasabi ni Merrill na ang mga tao ay hindi mabubuhay kung ang lahat ng mga planta ay magiging independyente, ngunit sinabi ni Miller na ang mga tao ay dahan-daang pinapas lang ang kanilang sarili, at ang pagsasarili ng planta ay ang tanging paraan upang baligtarin iyon. Nalaman namin kakaiba ang kapangyarihan ni Vando dahil siya lang ang maaring magpadala ng mga bagay sa mas mataas na dimensyon, ngunit alam ni Miller na hindi makikipagtulungan si Vando, kaya plano ni Miller na i-reprogram siya. Natagpuan ni Vando ang kanyang sarili sa memorya ng ship kung saan pinaslang ni Nelson ang mga gwardya, at nilapitan siya ni Nelson, inanyayahan siyang sumali sa kanyang paghahanap na iligtas ang mga planta. Ngunit tumanggi si Vando kaya pinitik niya ang kanyang mga daliri na naging sanhi ng pagkahulog ni Vando at bumalik sa Genora Rock kung saan siya pinagmumultuhan ng mga alaala ng mga batang hindi niya nailigtas sinabi sa kanya ni Nelson na hindi siya isang bayani, habang si Vando ay napagtanto na siya ay nananaginip, kaya siya gumalagala, sinusubukan upang makahanap ng isang paraan. Sa kalaunan ay napadpad siya sa isang bumagsak na ship kung saan nakita niya ang isang batang Nelson, na sinisisi siya sa pagkasira nito at sinabi sa kanya na ang mga tao ay hamak na nilalang, kaya dapat kalimutan na lamang sila ni Vando. Habang umuunlad ang plano ni Miller, kumalat ang mga baging mula sa katawan ni Vando, ngunit biglang huminto ang pagunlad, at napaliligiran si Vando ng magandang tanawin kung saan nakita niya si Rena. Pinuntahan niya ito, at nakikita siya ni Nelson na nakayakap kay Rena. Naalala ni Vando ang sandaling ibinahagi nila kung saan sinabi niya sa kanya kung gaano niya sila kamahal. Ngunit ibinalik siya ni Nelson sa oras na sinuri nila ang mga talaan ni Rina, na nagpapakita na may isa pang independyente sa ship, at sa lalong madaling panahon na pagtanto nila na ang independyente ay naputol, at ang mga bahagi nito ay nahiwalay sa isa't isa. Sinabi ni Nelson na sinira niya ang ship upang protektahan si Vando dahil ang mga tao ay may kasaysayan ng pagulit ng parehong mga pagkakamali, at si Vando ay masyadong mahina para mamuhay bilang isang planta ng walang anumang kapangyarihan nagiging sanhi ito ng pagkabasag ng magagandang tanawin, at ang plano ni Miller ay patuloy na umuunlad. Sa sandaling iyon, napagtanto nila na inaatake sila, at nakita namin ang pulis militar na sinusubukang ibagsak ang gusaling kinaroroonan nila. Sinabi ni Nelson na hindi kailanman minahal ni Rina si Vando, inatake siya, at naging bato si Vando nang makumplito ang plano ni Miller binuksan ni Vando ang tarangkahan patungo sa mas mataas na dimensyon, at nagsimulang tumubo ang flora mula sa mga baging na patuloy na kumakalat na sinisira ang lahat ng nasa daan nito. Pumasok si Nelson sa portal, nagpaplanong hawakan ang core. Sinusubukan ni Nelson na kumunekta sa core ng halaman upang lumikha ng bagong kalayaan, na nagpaplanong gamitin ang mga ito upang lumikha ng isang bagong mundo. Nagagawa niyang kumunekta sa core ng planta, nararamdaman ang kapangyarihan sa loob nito si Meryl ay naglunsad ng pag-atake sa direksyon ni Vando na sinusubukang gisingin siya, ngunit wala itong nagawa, at sinabi ni Miller na ang tanging paraan upang isara ang gate ay ang tapusin si Vando. Mabilis na kumalat ang mga baging, nasakop ang lungsod, at sinubukan ni Meryl na makarating kay Vando, ngunit patuloy na tumutubo ang mga baging sa paligid niya, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Gayunpaman, ayaw niyang sumuko dahil alam niyang si Vando lang ang makakapidyal kay Nelson. Kaya ginagawa niya ang lahat para magising siya. Maya, maya ay narinig ni Vando si Meryl na tumatawag sa kanya. Napagtanto niyang may mali habang sinusubukan ni Nelson na panatilihin siya doon, ngunit tumakas si Vando. Habang tumatakbo siya, nagpapakita ang espiritu ni Rene mula sa kanyang kamay at nagsimulang lumipad sa unahan niya. Sinusundan siya ni Vando habang pinasasalamatan siya sa pagprotekta sa kanyang mga pangarap at pag-asa. Sa kalaunan ay nagising si Bando, at tinanggihan ng Corsi Nelson na naging sanhi ng pagkataangay niya. Ang tarangkahan ay nagsasara at ang mga baging ay nagsimulang umatras. Sinusugod ni Nelson si Merrill ngunit hinarang ni Bando ang pag-atake at iniligtas siya. Binuksan ni Bando ang isang portal sa kanyang kamay, hinihigo pang lahat ng mga baging at inilalagay ang lahat ng iyon sa loob ng isang cube. Inatake siya ni Nelson, nakipagpalitan ng atake sa kanya, at sinubukan siyang atakihin ni Vando mula sa malayo. Nahawakan siya ni Nelson, tinulak siya sa pader, ngunit napansin ni Vando na malapit ng masira ang cube, kaya ginawa niya ang lahat para itulak si Nelson pabalik. Nagsisimula siyang tumakbo palayo habang hinahabol siya ni Nelson. Nag-away sila sa labas kung saan ang mga kutsilyo ni Nelson ay nagdulot ng pagkawasak na ginawang mad ulos si Meryl sa bubong, ngunit siya ay nailigtas ni Coles na somalo sa kanya sa takdang oras. Nakita sila ni Coles na nag-aaway, kaya tumakas siya kasama si Meryl, iniisip na hindi sila magkakaroon ng pagkakataon laban kay Nelson. Sinubukan ni Nelson na kunin ang cube mula kay Vando habang pareho silang nagsimulang mahulog mula sa gusali nagawa siyang si ni Vando, at gumamit siya ng Darkwing para lumipad sa paligid ng lungsod. Nakita siya ng mga pulis militar, at sinimulan nila siyang paputukan, nasugatan siya at naging sanhi ng pagbagsak niya sa lupa. Sinabi sa kanila ni Vando na sila ay nasa panganib na sinasabi sa kanila na tumakas, ngunit patuloy nilang inatake siya habang sinisisi nila siya sa pagkawasak ng lungsod bumangon si Nelson, hiniwa sila sa kalahati at sinusubukang kombensihin si Bando na ang mga tao ay kanilang mga kaaway. Patuloy silang nakikipaglaban habang lumilipad sila sa paligid ng lungsod, at itinulak ni Bando ang cube laban sa kanyang pistol, na naglabas ng malaking braso na ginagamit niya para itulak si Nelson pabalik. Patuloy na lumilipad pataas si Bando habang sinusundan siya ni Nelson. Napagtanto ni Nelson na balak ni Vando na palabasen ang enerhiya ng cube sa kalawakan, kaya sinubukan niyang kunin ito mula sa kanya, na gustong bumalik sa mas mataas na dimensyon. Sinabi sa kanya ni Nelson na hindi hindi titigil ang mga tao sa pangan gaso sa kanya, ngunit okay lang iyon kay Vando, na sinasabing maaari na lang siyang tumakas. Nakarating sila sa kalawakan, at malapit nang sumabog ang cube, kaya itinuro ito ni Vando, nagpakawala ng isang malakas na sinag ng enerhiya, ngunit tinamaan ito si Nelson na sinusubukan pa rin kunin ito mula sa kanya. Pilit niyang sinusubukang kunin ang cube, ngunit unti-unting nasusunog ang kanyang katawan. Naabot niya ang cube, nangako nalilikha ng bagong mundo, ngunit tuluyan siyang nasunog ng bumagsak si Vando sa lungsod, may malaking epekto na nagdudulot ng pagsabog na sumisira sa lahat na humahantong lamang sa isang malaking crater. Pagkalipas ng dalawang taon, sinisisi ng mundo si Vando sa pagkawasak ng July, na itinaas ang kanyang bounty sa 60 bilyong dolyar. Nakita namin si Meryl na bumibisita sa crater habang inaalala ang pakikipagsapalaran niya kasama ang grupo. Hindi alam kung nasaan si Vando, ngunit nakakita kami ng isang abandonadong gusali kung saan sinubukan ni Vando na tumugtog ng piano, at tila nawala sa kanya ang lahat ng kanyang alaala.